Dito po sa Pampanga, BBM kami. BBM, ibig sabihin, Bongbong Marcos. Sa Pampanga, sa Kapampangan, Bongbong Marcos kami. Kabalen, misang metong tamo, ting masanting panunungkulan sa Tagalog, sa magandang Pangulo na panunungkulan. BBM ng maganda sa bansa, may gandang panindigan sa salita, hindi lang chuchut at gawa, hindi lang sa ganita at ganito pang ginawa dito sa bansa. At ngayon may BBM na gagawa, at may Duterte na meron ng gumawa. Sa bansa natin ngayon, may meron na tayo pang isa nating masasandalan pang. Bongbong Marcos, dito na tayo na bilang presidente nating bansa. Si Ferdinand Marcos na binirang maging Duterte, at ngayon sama-sama nagkaisa. BBM nagkaisa. BBM, Bongbong Marcos, nagkaisa. Bongbong Marcos, Maharlika. Ang lipunan, ang isa. BBM, magkaisa ang Pilipino. Hindi tayo magkakaiwalay. Sa bayan nito, sa bansang Pilipinas, isa ang gusto natin. Maging payapa, maging mayaman, maging hindi kinukutsa ng ibang bansa. Ang Pilipino na pwede nating ipagmalaki na Maharlika. Nandito na tayo, isa na. BBM na tayo na isa, sa itong Pangulong nakaisa. Ilang beses na silang pinagkait dito sa bansa niya, ngayon nandito na ang BBM. Ang Marcos nating pamilya, minahal natin ng isang bansa. Ang isang bansa natin ay nagkakaunawa, at ito'y nakakasama, nagkakaisa. BBM, Bongbong Marcos. Bongbong Marcos na tayo, kabayan. Sino ang lalaban sa ating bansa? Talino, puso, may paninindigan. Salita. May salita, may talino, may puso, may gawa, at may paninindigan. Bongbong Marcos. May talino, may gawa, may puso, may prinsipyo, may paninindigan. Isa pa, dala niya yung bayag. Ang bayag na yan, ang tapang na isang presidente. Hindi siya nagiging protektibo kung kani-kaninong tao dyan na mayayaman na bansa. Nga si Marcos ang ating iboto sa darating na halalan. Marcos. Siya ang nagpaunlad ng Pilipinas. Within 20 years, nagpakain, nagpaaral, naging matalino ang Pilipino, naging matagumpay ang magsasaka, naging mangulad ang Pilipinas dahil kay Marcos. Marcos, siya ang tunay na pinuno ng bansa. Sa tatay, sa ngayong kasalukuyan, ang kanyang anak na si Bongbong Marcos. Ating iboto. Aking kabayan, walang bayaran. Wala akong bayad dito. Libre to para kay Bongbong Marcos. Bilang vlogger ng Pampanga, ipagmamalaki ko ang bayang Pilipinas. Hindi lang sa taong walang gawa,
Nandito na, Bongbong Marcos tayo. Siya ang magiging makakaulad ng ating bansa. Hindi sinasabi nila naging diktator sila. Pagkakamali ng bayan nyo kasi